before I proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. Hello! So, today I'll introduce yung 6 pieces precision screwdriver set. Yes, precise kasi siya. Ito ay para sa mga gadgets or sa mga watches na maliliit lang talaga. So, first up, ano ba sila? Gawa or saan? Ano? CRB din to. Pares lang, ergonomic design. So, what do I mean by ergonomic design? Yung ergonomic comfort grip handle nila. Yun. So, kapag mag-purchase kayo online ito, make sure lang guys na ang packaging is ganito. Ang itsura niya talaga. Naka-plastic siya and dapat meron siyang plastic pa sa loob. Hard plastic. Okay? Okay. This is sample ko lang for you guys. Akin to. Personal use ko to. Kaya ito yung naging sample ko. Okay? So, ang inclusion niya is ito. So, meron tayong 2x50 and 2.5x50 and 3x50 na flat screw. And meron din siyang kasama na Philip which is 000x50, 000x50, and single 0x50. Open ko for you guys. Yan. Ayan. Ayan siya. So, yung paggamit nito, it depends kasi may mga kunwari laptop na mas malaki ang screw. So, ito yung ginagamit. Pero besides yan, kapag maliliit ang mga screws na kailangan nyo, syempre ito yung gagamitin nyo. So, meron, ito yung tatlong Philip sa ilalim. Ito yung tatlong flat tips sa taas. Ayan. Ito si Philip. Ito si flat. So, parehas na may 360 degrees rotation. So, hindi kayo mag-alala if ever iniikot mo siya. Next is ito. So, 6 pieces din siya. So, let us unbox. Okay. So, naka-indicate naman dito kung ano yung mga sizes na kasama niya and ilang pieces. For example, si flat screw merong 4 and then si Philip is may 2 size. Now, nakasulat din naman dito kung ano yung mga sizes niya nakalagay or naka-indicate dito sa taas. Okay, hawakan ko ito. Hawakan mo lang ito. So, ayan. So, ang una dito is si Philip. So, size 1 and si Philip size 0. Then, si flat na 1, 1.4, 2, 2.4, and 3 na size flat. Normally, nakikita ko ito ginagamit use for sa mga watch or relo. That is it for today, guys. Thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo sa akin. Sana nakapag-enjoy naman kayo. Medyo, feel ko lang matchy-matchy ako today sa wall. So, naman fun. So, please look forward sa mga future videos namin. And, nood naman kayo ng previous videos para sa support nyo. Support nyo sa amin. Like, comment, and share sa Facebook, dito sa YouTube. Thank you so much, guys. See you soon. Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe! This is Layatan signing off.